Happy New Year! Happy New Year! May mga pangmas kayo? Meron. Doon sa may... Wait ka pa, baka mataga-mulo ko. Wala. Why are you sitting down? Doon ka na lang na. Doon ka na lang na. Dito ako mag-sit down. Okay? Alright. Alright, the ulo is there. Na, para Ang ulo. puro kasi itong mga pang-trip na natin. Pawang lamesa sa dami ng pagkain. Is that right? Guys, magandang araw o magandang gabi sa ating lahat. Sa Pilipinas, araw siguro yan guys. But anyway guys, today, what is it today, Clark? December 31, Happy New Year. December 31st, Happy New Year! Ayan guys sa previous video vlog natin, nag-pick up kami ng baboy kanina, lechon. Ngayon is mag-celebrate na tayo ng New Year. Of course, sila misis at mga bata ay nagpipicture taking. Baki is cellphone. Inaabangan kasi namin guys yung dalawa ko pang anak niya sa Ate Paypay, Ate Papa kasi galing sila sa trabaho. Hopefully makarating sila ng eksakto sa oras. But anyway, share lang natin ng blessing. Ipakita natin sa inyo kung ano yung mga pinaghirapan nila kay Tracker. So happy, blessed New Year to all. 2026, may God answer your prayer and fulfill your heart desire. Alright guys, so meron tayong cantaloupe ito han? Cantaloupe, watermelon, tsaka pakwan. Pakwan? Oh, yeah, watermelon. Tapos grapes, tsaka santis. Ang actually takes O orange. O ito ang orange apple. Yan guys. Meron kaming red wine. Mayador. Tapos ito red wine din yata ito. Di ba Hane? Hane, are you okay? Yeah. Ganda ni Mrs. Uy. At ayan guys, ito lang naman yung aming handahan. Ano tong handa natin? Meron tayong litson. Isa. Tayong gulay. lumpiang gulay, dalawa. Escabeche. Escabeche, tatlo. Shrimp. Apat. Nilagang baka. Lima. Pansit. Anim. Spaghetti. Pito. Ano ba ito? Maha Blanca. Hindi ito mga balang Graham. Graham. Walo. Biko. Biko Glutinous. siyam. Glutinous na ano. Bake. Bake. Fruit salad. 11. Fruit salad. Buko pandan. Buko pandan. 12. Kasaba cake. Kasaba cake. 13. Ano tawag? Big sushi. Big Josie. 14. Shoutout ko si Crystalhan. Mayroon pang nagbigay sa amin. ng bihon at Bihon. saka lumpia. Thank you, Oh. Crystal. So, 14, 15, 16. Tapos may kanin kami 17. Putahe, anin na po tayo meron. Di pa pala isasama pala itong ano ni Mami. Nilagang patatas niya. Ayan. But anyway, ayan, Happy New Year! Malapit na mag-countdown dito. Where is the countdown? Alisin na yan sa sa YouTube Sinel. Hindi namin alam kung anong countdown, Han. Hanapin mo na lang yung Winnipeg countdown. Winnipeg countdown. Enough na yung kakapanood mo nung andyan. Mamaya na pagkatapos nito. Gutom na. Malapit na rin ang andyan naman yung oras natin, Han eh. Ayan. 11:29 pero hahanapin na lang yan. Tapos meron kami itong kung ano-anong mga burluloy dito na binili ni Mami. Efforts pa talaga siya. Ayan. Nagpicture-picture na rin kami kaganina. Gutom na itong mga to. Siyempre yung mga ate nila nasa trabaho pa. Ito mamaya mag-chop-chop tayo ng litson. Alright. Guys, sa inyo dyan, anong handa ninyo? Drop a comment kung anong handa ninyo at saang lugar kayo. Pag-abang lang muna kami dito. Tapos yun, kakain na tayo.
At mag-celebrate tayo ng Mega Noche ngayong New Year. Thank you talaga kay God kasi alam nyo sa totoo lang, hanggang ngayon hindi pa talaga ako matapos-tapos ang pagpapasalamat ko kay Lord kasi alam nyo sa totoo lang, sa Pilipinas mahirap lang ang buhay namin eh. Hindi namin kaya yung ganitong kagarbo ng kadami ng pagkain guys, sa totoo lang. Andiyan na ba? Oo, si Paypay, buksan mo sa ating papa. Buksan mo na sa ating Paypay. Buksan na, andyan na. Ayan, andyan na sa ating Paypay. Mom, where is she? Open the door now. Ayun nga, tinutuloy ko sa inyo. Nagpapasalamat talaga ako kay Papa God kasi itong pagkakayong yung makarating ka lang talaga sa Canada, grateful na talaga ako. Dito lang din ako natuto mag-drive ng kotse. Dito rin din ako natuto magkaroon ng kotse. Ayan na naman. Bumalibag na. 3 times today! Why? Why you 3 times today bumalibag? Careful if you hit the sabaw dyan, tapon yan. Don't worry, kakain ka, huwag kang mag-alala. Sabik na. Look, Clark. Sabik na itong mga to. Nakag-video ka pa? Just Maggie. Si Mami, Looks that's a nice white. Of course. Thank you nga pala, big shout out ko nga pala ang misis ko sa effort niyang pagluluto ngayon dito. Siya lahat ang nagluto nito eh. Yung mga pagkain na yan, tinulungan ko na lang siya kagani naghiwa-hiwa. Pero siyempre, siya yung kusinero namin. Ma'am, should we Ang lakay tracker naman ng provider. Okay, ma'am. Kaya where's Ate Paypay now? Para mag-ingay na kayo. Magturuturutot na kayo, Clark. Gutom na itong mga to. 30 minutes pa. Meron pa tayong 30 minutes. Guys, I'm gonna try to sound the loudest as this. Uy. Talaga lang Alright. Dito sa Canada guys, hindi uso dito yung mga pitbahay ka para pumunta rito. Hindi uso rito. Lalo taglamig. Hindi uso. Ayun na. Ayun na sa Ate Paypay. Oh, may nagdala sa Ate Paypay ng Wow, Hana, ito pala pang picture. Mom! Nak, Sama mo. Siprit mamaya pa. ikaw pa lang? Mga damit! Magaganda yung promise. Saan galing yan? Kasi, Yeah. magaganda yung promise. Ay, muna sa labas kasi wala. Teka lang. Yung Han, dala niya yung pang ganito niya. Ay, bumili talaga Ay, ang dami mo naman binili, anak. Yeah, that's a lot. Kapasobra ka na yata sa alak. Pinagtampo niyo si mami niyo sa birthday niya, kaya ngayon pa lang kayo. Happy birthday ka mo, Happy birthday, Mom. Tampo na si mami niyo, kala hindi magbibili. Thank you. Anong nangyari sa'yo? Ang lamig, Mommy! Lamig talaga. Doble pa ako. Ay, si Prince, Babae ko na lang sa baba. ang boyfriend. They're cold! Ba't mamaya pa ang boyfriend? Okay. Dala ko pa. Si ate mo. Guys, meron tayong No, yung meron tayong ito. Yung ano to? I wanna eat! Kasi si Clay ko lang na. Check mo lang lahat na kung gusto mo. It's nice. Alright, yan. Mag-ano ka muna? O sige. Pretty! Ayan guys. Ayan, sige, set up mo na yan, Han. Para may picture tayo, mas maliwanag. Ayan pala eh. Wow, Wala. is that that ring light? Mamaya mabasa. I think that's what it's called, right? O si ate Paypay na, mamaya konti. It's matching! Ay, si ate Papaw, nak. She says she's on the way. She's on the way? Yeah, she Okay. says she's on the way. Ayan, guys, malapit-lapit na. 2 minutes and 32 seconds. Ito yung inaano namin guys. American New Year. Kasi matagal pa tong 5 minutes pa itong oras namin dito. Ayan ang countdown. Parehas lang din naman ang time zone dito sa Canada. No, it's only 2 minutes! Okay. Pow, pow, pow! Ayun, malapit na nga. Ang tingnan natin. Uy, si Bata. Go to mami. O yan na lang, 1 minute na lang. 1 minute na lang, 1 minute. 1 minute na. Mag-jumping kayo Okay, come here. Alito lang. Don't smile, okay? Just Oh. a normal face. Come here. Ang dami naming pagkain guys, pero konti lang konti lang. Ayan, magingay na Nel, magingay. Magingay na. I wish there's a
fireworks. Si Mrs. Si Mami hindi mapakali sa kanyang selfie. Meron na kasi siyang ano eh. Meron na kasi dito, lalong nagpaganda kay Mrs. oh. Dala ni Ate Paypay. Ano? Uy, ganda. Uy. New Year. 1 minute and 29 seconds. Stand up because stand up ba kayo? Stand up. You're gonna get lazy the whole year. Happy New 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 Year. 59, 58, 57. Stand up, Clark. 52. 49. 45, 44, 41, 40. Pagka-10 natin. Ah, 9. lapit-lapit na, malapit-lapit na. When we get to the 10 countdown, we all shout in the 10 to 1. Okay. 10. Tapos mag-cha-chap-chap tayo. Okay, cha-chap-chap. Na ano na ako guys, na oh, chap-chap na ako ng ano? Chap-chap na ako. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Happy New Year! Jumping! Para lumutulong po tayo. Jumping, bye-bye! Mayo ka, bye-bye, para tumangkad ka pa. Alright. Yeah, Happy New Year! Happy New Year! Alright. Okay. Now, let's feast. Mag-pray muna tayo. Sige na, pumisto na kayo doon. Ayan, mag-pray muna tayo guys, come. In the name, the Father and Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this food that we are about to eat today. And thank you po sa lahat ng blessing. Thank you po sa previous 2025 na marami kaming natanggap na biyaya. And thank you sa upcoming 2026. At thank you po sa aming health. At we always grateful. At sana mas marami pa pong biyayang ibigay nyo sa amin. Sana po ay gabayan nyo po kami sa araw-araw sa aming pamilya sa Pilipinas. Mga anak ko, ayan, paparating na si Ate Pau Pau na sa bahay pa, pero on the way na. At thank you po sa aming health. At maraming salamat sa pagkain namin dito sa table ngayon. In Jesus' name, Amen. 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 Power, Son, Spirit. Amen. Okay, let's begin. Feasting na. Lepangan na. Kain na. Diyan na lang tayo dadanhan kasi baka mamaya matabig ito. Doon na lang kayo naman. Ay, magcha-chap-chap muna ako. Baki, move. I will Sparkling chap-chapin. one pala. Careful ha, careful. Baki, careful ha. Guys! Careful. Ito, pinapabuksan ni Buklak. Yan! Oh, ayan na naman. Sinabi ko na sa'yo nung nakaraan, Han. Maybe you should be careful next time. Panintag mo yun dapat. Clark, can you please get the pamunas the white one? Di ba table talaga sa Lechon na masarap? Hindi, meron tayong ano, meron kami nilagay ni Mami dito. Oh, really? Na ano, Ayun, baka mahulog ako. meron na kami nilagay ni Mami rito na ano. Kunin muna ako ng kanin pang shrimp. Yan, kumain na na. May Thomas kayo? Meron. Doon sa may... Wait ka pa, baka mataga-mulo ko. Wala. Sige. Oh no! Guys, kain na tayo guys. Ayaw ko lang kumain guys. Kakain yung mga yan. Can I taste it? No! I just want to taste. Bro. Doon kayo kumuha, oh. Doon That's kayo shiny duman, doon apple kayo cider. duman. You need plate na? Go get yours in the table. Why are you sitting down? Doon ka na lang na. Dito ako mag-sit down. Alright. Alright, the ulo is there. Yan na, para Uno maka... mag uno. Huh? Yan. Lakyan ko na to. Bahala na kayong kumuha.
Lagyan ko ng... Thank you for the food, ma'am. Yeah, thank you for the food, Thank ma'am. you. Mapapang ni Sir Clark. Use serving spoon guys ha. Patayin mo muna ito mama. What are you eating, Ralph? Today? What are you eating? Ay, Good morning, ma'am. Morning pa. Morning. Only Happy New Year pa. Happy New Year, ma'am. Ganun. It's morning now. Good morning. Ayaw mo na. not much for some time. Wait, it's January now? Yeah. It is morning now. Be careful. Here. Do we have dice? My ears just randomly ate. Ha? Can I have ice, please? Hindi ko napansin pa eh. Wala na pala. Tayo, mapupuro kasi itong mga pang-trip na natin. Thank you. Is that fine? Yeah. Chop-chop It's lang. nice and cold. Yan. Guys, ayaw, tikman nyo itong litson. Hindi pwede yan. Bye. So, fast. Masyadong ano. How much piercings do you have before? Do you have any piercings? Before 8 total. 8 piercings? 4 points. 1, 2, 3, 4. Now I remove the 2 here and 2 here. Oh, so now you have 2, No, no, that's 4 total. 5. 1, 2, 3, 4, 5. What about Ate Papa? She have in the belly button. 1. And then inside the ear. 1, 2, 3. I think she go home like Ayan. about 6. Kain guys, tara, kain tayo, kain, kain. 9 or 10. Doon ako lalamisahan. Ikaw. United States. No more. Yeah, it's banned in the United States. Really? Why? Alright, I'm not let's sure go. why. I'm gonna search it up later in my phone. Never thought about. I never really heard that about it. I heard it like in a video on YouTube Kids. Kain, I kain. was just reacting to like. You play Roblox, right? No. Bakit? Get Oh, na I know suda you na. do. Because I was reacting to some Roblox just to impress me Bakit? videos, Mhm. and then like this YouTuber Yeah, said that I'm TikTok done. is gonna be Oh, banned. let's Her name is go. Call Me Haley. Of course we know. Eh? Except her. Nothing. Mom. Yeah, and then she said that TikTok is gonna be banned. So yeah. Kasi do you get the soda na? Guys, kain tayo. Get the soda there, bakit? Sili pie, gusto mo? Ha? Pansit. Why am I hearing something? Be careful, the wine there, ah. Pag natapon nyo. The snow. Pwede. Happy New Year. Kuya Prince is here too. Happy New Year, Mom. Who? Happy New Year, Pa. Okay. Toast? Na, kain na. Ako pa eh. Okay. Pwede yung sa press ah! Oh, sabay lang nga kami. May pasok ka sa press? She did, he did evening too. Come eat now, let's eat. Let's eat friends! Happy New Year. Huwag mo na magkain din. You don't have any chair. Bless. Happy New Year. Let's go, let's eat. Mommy made that before, right? After the New Year last time. It's one. Eat a lot, eat a lot. No. Happy New Year, guys. Happy New Year! That's our new 2026. Bless our everything. Thank you, Jesus. Can I cheers up? Can I do this to all? Like Okay, okay. Toast? hold on. Let's toast. Back here. Hindi rin makakarami ng pagkain. I want to Can we do toast? I can't Tingin even lang eat. tayo niya. I can't even What are you eat gonna those. say? Just come home, friends. What just are you come home. gonna say? Yeah. Clark, What are you tayo gonna say?
Really, I came back around 11. Toast. I go Yeah, back at what did you say? 11:50. Bakit di mo sinama? Wala pa si Pai? Celebrate Not Happy yet. New Year. Mom. We You're not yet opened there? the You year left in the house? November 6th. I came down one time, mom. 11, Mom. 11:30 something. Oh. What's last one? She's very busy today. What is, bakit? Yeah. Then when he came, I just arrived 5 minutes. Toast. 5 minutes early. And we arrive here together soon. Bigyan mo nga yung ano, yung soft drinks si Bake. Wala pa. Sabi niya pa. Buta. Oh. Soda. Guys, kain tayo. Let's go. Give Eat. it to me, Baki. Let's ding it. Don't hold back. Oh my god. Soda. Baki needs some sodas. Si Clark, yung pangimagas na pala talaga. You want agad chili? yung ano. Messias. Pepper. Paprika. Hindi tayo makakain na talaga ng marami nito. Alam mo ba sa work namin, mami, may ano din, sa New Year celebration, napakadami Have you ng tried dog. the paprika before? Oo, di nga sana ako kain kasi natakam ako. Yeah, it's real. Na daw? Ikaw, may ano din sila, may lechon din sila. Lechon That was a belly. good day. Yung mga may And pasok. if you win, Oh, I'll give you not all happy my sila. Mga nurse. No, I would definitely win, but I Okay, don't okay. have the money. I want that piece of that money like ching. Nakita mo lang I eh. dare you to Parang eat the busog ka na. paprika. The what? Oh, dami kasi Paprika, pagkain. the world's spiciest pepper. Kulang itong bahay namin guys. Oh. Sure. Sa dami ng ano, sa dami ng pagkain na handa namin. If you win, I'll give you all Dapat my money. nanood muna kayo fireworks. Mom, do we have Masikip. paprikas? Sa The Masikip. Force. Do we have paprika? 5. I'm gonna Kasi try ayaw mo to sila buy manood ng something. fireworks sa The Force. I was sleeping earlier. We're wake you up. Hindi kami makakapunta sa mga ganyan. Sa The Kasi Force. busy kami na, kita niyo yung linuto. Pinuntahan pa namin yung ano. Before the Yung Lutson. Mami, did you rest? Did you rest? Nagtubok lang. Si Pepper na ba tulog niya? No. Di ba? I went to buy a liquor around almost 7 and then I came home. Smeg. Pumila ka. Wala nang pasok si friends. No, ano pa? Wala na ako. Tomorrow night. Wait, what is it tomorrow? Oh no, you don't have work tomorrow. Oh, yeah, you do. Tomorrow you have? Thursday? 3 Today? p.m. No, today? 3 p.m. Today? 3 p.m. 3 p.m.? I was about yeah, to, yeah. 3 to 11. to switching shift. Wala man akong 11 mausap. to He's 7. gonna go out before dawn, right Two early. When? AM or Eh, kumusta ang New Year nila, ano, in South? 3 to He 7. was 3 p.m. inviting to me and 7. said, I have ano, So family. you're gonna like leave early, right? Mhm. Now. Nasa bahay ba siya ngayon? Come here! Come here, sit down. Soda. Dami pang pagkain at salat oh. Halos hindi rin pala namin kayang ubusin ito nga. Hindi pa nga nagagalaw ito nga. Han, iskabitsi mo. Nagalaw ba? Sino yung ma'am? Itong nilagang baka, hindi nagalaw. Pa, Busog. gusto mo ba next year yung ano, yung Busog na busog tama-tama na lang ako. size ng pagkain namin para ubusin? Ma'am! Kaya nga, tama lang. Let me see. Ayun, tama-tama ito. Babaunin ko na papunta sa biyahe guys. Kasi. Marami pa. Naka-white sila. Wait naman talaga kasi ngayon na. Ha? Wait naman kasi talaga ngayon. Nung white, What ma? wala. Wait ngayon pa. Wala. Sino to? Para talagang tinatawag si ano, Lucifer. Mami, ba't parang... Ito, oh. Mami, sa mga sunat. Crunching, mga natin crunchy pa tinatawag pala, si guys. Lucifer. Ito, yung skin. Mga natin tinatawag si- Kasi ginagawa. Sala. Si Sala. Binga banga. Ah, anta, ha? Kami pa oh. No, ma'am, I meant like isuot natin ngayon mukha natin tinatawag si Lucifer. Same. But one soda. What are you talking about? What? Kain, kain, marami. That thing. Ayan guys. Baki, come here. Nasobra na ni Baki. Nasobra na ni Baki kumain. Sibla mo. Hindi na niya mabuhat-buhat ang kanyang belly. Baki, come here. Baki, go with ate. Ate Clark. Baki, Ate, I'm gonna get mad. Ate Paulina. I'm gonna give you mad. Oh, Ate Pao,
Clark? Si Clark. Nanggugulo rin si Clark eh. Oh. Wala guys, hindi namin naubos. Happy Oras na ngayon ng shot. Mag-shot na lang. Pero pagpatuloy pa rin namin ang pag-uusap namin pamilya rito kasi siyempre get together nga eh. Break mo na yung Happy New Year eh. Sila ano ko na. Happy New Year kay Mamang, kina sa hipag ko, sa Jenny, Happy New Year. sa aking mga kapatid sa San Jose. Call mo naman. Sige, sige. Say Happy New Year na. Happy New Year, guys! Happy New Year to my family! Sana all baliw. Alright guys, ayan. Mag-shot na lang muna ito. Anong oras pa? Wala pang isang oras. Kumbaga sa ano eh, 12:49 pa lang. Andun yung relo namin, no? Na para bang Siguro putulin ko na vlog ko rito. Sana all baliw. Shot ko na lang ito. Cheers! Sana all baliw. Shot para sa lahat. Say bye-bye na. Bye! Happy New Year, guys! Friends! Sana all baliw. Sana all baliw. Happy New Year, guys! 8 minutes. Para Minute. bang kiyat din tawagan. American New Year. Guys, thank you for watching. Kita-kita sa susunod na video vlog. At Happy New Year from our family to yours. Yan. God bless us all. I love you all. Peace out. Bye-bye. Lakai Tracker.